Yan, pagkatapos natin magsalpak ng lining, ng clutch lining. Ito naman tayo sa Hyundai. Problema nito, makat yung kanyang foot brake, yung foot valve, yung kanyang pinaka piston kumakat, kaya yun, ayaw tumakbo, nakapreno ng timano. Bago natin umpisahan to, papasalamat muna ako sa bago kong kaibigan niya pala. Ayun, maximum powertrain. Maximum powertrain yan. Minromote yan yung channel ko nung nakaraang buwan pa. Babawi lang ako. Maximum powertrain. Maraming salamat bro. Ayun, pakicheck yung channel niya. I hope mag-subscribe kayo sa kanyang channel. Yan mga idol. Tsaka nga pala sa pinsang ko, MECHANICUSTV. Yan. Lalagay ko rin yung channel niya dyan. Pakitingnan na lang dun. I hope mag-subscribe din kayo kahit na malayo yung content namin sa isa't isa. Yan, maraming salamat. Meron pa palang isa. Si Ma'am Cherry Saunara na nasa Japan. Ano siya ron? Farmer. Ang ganda ng trabaho niya ron mga idol. Check niyo yung channel niya. Baka gusto niyo magpunta ng Japan as a farmer. Yun, may matututunan din kayo sa kanya. Yun. Ma'am Cherry Saunara. Sabi ko ako i-shoutout mo eh. Yun, maraming salamat. Sa kaibigan ko rin, si Paring Ogi. Yun, Paring Ogi. Papakita ko Paring Ogi. Ayan, Paring Ogi ko yan. Pare ko yan. Yan pare. Boss Ogi. Yan. Unang-una pa lang, sumuporta na sa akin yan. Isa pa lang. Maraming salamat sa iyo pare. Babawi lang din ako. Yun, umpisa na natin ito mga idol. Tanggal ko muna yan dahil hindi ko maano dahil nakaharang nga ito sa ano dito, nakaharang dito kanyang shop. Talagang ano, bababad ko muna, stop yung ano eh, sabat. Few moments later. Ayan. Binabad ko muna to eh. Binabad ko muna ng WD. Ayan. Sobrang kalawang. Ba.
sir. Kunti na lang sir, yun. Oh. Power brush ko lang to. Linising lang to mga idol. Yan. Grabe naman oh. Yan, lilinisin ko lang muna to. Yan, nalinis ko na mga idol. Tingnan natin yung ilaw dun sa baba. Kung nakailaw pa. Yun, patay na. So yun nga lang. Hindi naapektuhan yung foot brake. Hindi stack up yung foot brake. Bale, ito lang talaga yung piston niya rito. Gawin na natin itong adit goma.
Yan, okay mga idol. Natin ito. Maririnig nyo kaya? Malakas na singa niya. Testing natin sa driver. Hajar! Baka mo nga sa taas! Natin yung stop light. Ang gagana. Ciao! Bante. Yun. Tingnan lang tira. Yun. Hanggang dito na lang ulit mga idol. Masyado nang mahaba. Yun. Salamat. Thank you.